Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Arcadio. Taong 1978, Kiamba, Sarangani. Nakatira malapit sa bundok ng Busa ang pamilya ni Arcadio. Sa kanilang lugar noon, talamak talaga ang mga aswang at iba pang mga taong masama ang paghinga. Dahil sa ganun nilang sitwasyon, hindi niya maipagkakaila, natatakot sila sa banta ng mga ito. Wala naman silang laban kung iisipin, sa kadahilanang silang magpapamilya, mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Ang tanging alam lamang gamitin ni Arcadio ay yung pangtigal po ng mga engkantong natutunan niya pa sa yumao niyang ina. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang sitwasyon, di pa rin sila umaalis ng Kiamba, gawa ng nasanay na talaga sila sa lugar. Alam na rin nila ang pasikot-sikot dito at higit sa lahat, yon ang lugar ng kanilang mga ninuno. Ni minsan, wala sa isip nilang isuko yon kahit lipulin pa sila doon ng kanilang mga kalaban. Ayon pa nga kay Arcadio, makukuha lamang sa kanila ang kanilang lugar sa harapan ng malamig nilang mga bangkay. Awa naman ng Diyos, matagal na silang nabubuhay sa liblib na lugar na yon na walang nagbabalak sa kanila ng masama. Inaasahan naman nilang gano'n ang sitwasyon. Gawa ng maliban sa mga kakilala nila sa baryo, hindi nila maipagkakailang may itinatago din silang armas sa oras ng kagipitan. Yon ang pangunahin nilang nasasandalan, kaya sila nagtagal ng ilang dekada sa lugar. Minsan nga, kapag bumababa sila ng baryo, marami ang nagsasabing nahanay ang kanilang pamilya sa isang kilalang grupo ng mga rebelde. Sa halip di na makipagtalo sa mga ito, mas pinipili na lamang nilang gawin ang kanilang mga nais. Matagal na rin kasi niyang alam, walang saysayang pakikipagtalo sa mga taong hindi naman nakakakilala sa kanila. Dahil sa gano'n nilang pag-uugali, lumipas ang mga taon, tuluyan na nga silang hindi pinansin ng mga ito. Naging pabor naman yun sa kanila, lalo pat mas nabibigyan nila ng pansin ang kanilang mga paninda. Ayon nga kay Arcadio, sa ilang taon nilang pabalik-balik sa baryo, marami na silang nakaengkwentrong tao na may masamang paghinga. Minsan, nakakasalubong nila yun sa daan, habang ang iba naman bumibili sa kanila ng paninda. May mga nilalang ding gustong makipaglapit sa kanila pero hindi yun pinapayagan ni Arcadio. Kapag nangyayari ang ganoong bagay, siya na mismo ang nagtataboy sa mga ito. Pero dumating ang isang banda kung saan may isang aswang ang pilit nakikipaglapit sa tiyahin niya. Matanda yun ang di hamak sa kanya at kung hindi siya nagkakamali, isa itong gabunan ng lahi nito. Mabait naman ang taong yon. Ang kaso lang, hindi niya ito pinahihintulutang bumisita sa kadahilanang nababahala siya na baka may gawing itong masama. Nare-respeto naman yon ng nilalang, kaya sa halip na direkta itong pumasok sa kanilang lugar, matyaga na lang yun sa kanyang naghihintay sa lupain nilang ilang metro lang ang layo sa kanilang mga tahanan. Noong una, inakala niyang sa una lamang magaling ang lalaking yon, pero sa katagalan doon niya napatunayang totoo ang pagtingin nito sa tiyahin niyang matagal ng bao. Bagaman di hadlang sa kanila na muli yung umibig, sadyang hindi mawala sa isip niya ang alalahanin ukol sa nilalang na nagkakagusto rito. Malakas din ang kutob noon ni Arcadio, natitipuhan din ito ang lalaking yon sa kadahilanang kapag bumibisita ito, maya't maya ang paglabas nito sa bahay kung saan yon nakatira.
Sa takot na baka nahuhulog na nga doon ang tiyahin niya, nagpasya siyang kumprontahin ito nang sa gayoy malaman kung ano ang saloobin nito para sa kanilang desisyon. Isang gabi, habang nagsasalo-salo sila sa hapunan, nagpasya naman itong si Arcadio na buksan ng mga paksa ukol doon. Medyo hindi na rin kasi siya mapakali, gawa ng habang lumilipas ang araw, napapadalas ang kanilang pagkikita. Ilang beses na rin niya itong itinaboy pero nagdadahilan ng lalaki na wala naman yung ginagawang masama. Sa katunayan, kahit anong gawin niya rito, hindi yun umaalma. Sa halip, iniintindi nito ang pag-uugali niya nang sa gayoy hindi sila magkagulo. Ang mga dahilang yon ang nagbuo sa kanyang desisyon na tanungin ang tiyahin niya ukol dito. Tia, nandito na lang din naman tayo. Tatapatin kita. Ikaw ang gusto kong magpalaya sa lalaking yon. Ipakita mo sa kanya na wala kang pakialam. Murahin mo kung gusto mo. Basta gawin mo lahat para mapalaya siya rito. Hindi natin kailangan na magiging kadugo na may masamang paghinga. Pagtatapat ni Arcadio sa tiyahin niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung umalma na para bang ipinagtatanggol pa nito ang lalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, unti-unti na rin niyang nakukumpirma na may pagtingin nga ang tiyahin niyang yun. Ayon dito, wala nang karapatan sila Arcadio para sundin pa ang gusto nitong mangyari sa buhay, lalo pat di hamak na mas matanda ito sa kanya. Pagtatapat pa nito na matagal na siyang byuda, kaya lubos niyang ikinagagalak ang mga taong nagkakaroon ng tipos sa kanya. Dagdag pa nito na kung malinis ang hangad ng lalaking yon, hindi siya magdadalawang isip na sumama rito. Dahil sa sinabi ng tiyahin niya, doon na unti-unting kumalma itong si Arcadio. Aminado rin kasi siyang nagsasabi ito ng totoo at wala siyang karapatan na pigilan ang nais nitong gawin sa buhay nito. Matapos naman niyang marinig ang mga katagang yan, may hinahon naman niya itong tinanong ukol sa kung ano ang nais nito. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon niya nalaman ang gusto nitong mangyari. Ayon sa tiyahin niya, ang kinakailangan niyang gawin, huwag bawalan ang lalaking yon na bumisita sa kanilang lugar. Paano kasi nila malalaman ang intensyon nito kung sa una pa lang hindi na nila ito binibigyan ng pagkakataon na makilala? Dahil sa naging rason ng tiyahin niya, napilitan naman siyang sumang-ayon. Sa pagsapit ng sumunod na araw, kagaya ng inaasahan, direkta niyang kinumpronta ang lalaki. Nadatnan niya kasi yung naghihintay sa labas ng bakuran ng kanilang bahay, kaya hindi na rin niya pinalagpas ang ganoong pagkakataon. Manoy, nag-usap kami ng tiyahin ko ukol sa pagbisita mo. Pwede ka nang pumasok pero sana huwag mong kakalimutang lumugar. Hindi ka pa rito tuluyang tanggap dahil alam ko kung ano ang dugong meron ka. Kung ako nga lang ang masusunod, hindi na kita rito papupuntahin eh. Pero alang-alang sa aking tiyahin, nagbigay daan ako. Sana malinis ang pakay mo sa kanya. Bungad na wika ni Arcadio sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot ng, "Makakaasa kayo na ganyan nga ang gagawin ko. Tsaka alam nyo, Manoy Arcadio, hindi naman ako dito magsasayang ng oras kung may masama akong binabalak. Pumunta ako rito ng tao, kaya pakiusap ko lang, tratuhin nyo rin ako bilang tao. Maaaring magkaiba tayo ng dugo, pero hindi kagaya ng iba na walang paninindigan sa sarili.
Dahil sa sinabi nito, tumangulang naman itong si Arcadio habang dahan-dahang binubuksan ang pintuan ng kanilang bakuran. Pagpasok naman ito sa loob, tahimik lang naman itong nagmasid sa paligid na animoy naninibago sa loob ng bahay nito. Maya-maya pa, nasipat na rin ng lalaki ang tiyahin niya na kasalukuyang nakaupo sa hapagkainan ng bahay nila. Siyempre, upang maging formal ang unang bisita nito, agad naman nila yung pinaupo doon kasama nung mga kapatid ni Arcadio. Nilaanan talaga nila yon ng oras nang sa gayoy makilatis nila ang pag-uugali ng lalaki. Sa kanilang pag-uusap, una naman itong inamin ang pagiging aswang nito. Aminado rin yung kumakain sila ng tao, subalit mga pili lang. Kadalasan din sa kanilang pinapatay, mga katulad din nilang halang ang kaluluwa. Pagtatapat pa nito sa kanila, kaya nito natipuhan ang kanilang tiyahin dahil sa kawangisyon ng namayapa nitong ina. Matagal na rin itong naghahanap ng makakaisang dibdib, ngunit sa kasamaang palad, wala itong mahanap na makakasama sa ibang lahi ng ang kanila. Dagdag pa nito na, nung masipat nito ang kanyang tiyahin, tila bang nakulayan ang madilim nitong mundo. Palagi na niyang inaasam na makita yon at halos hindi siya makatulog hanggat hindi niya naaalala ang mukha nito. Matagal na ring nag-iipon ang lalaki para sa pagsasama nila, nang sa gayoy masiguro na hindi yon makakaranas ng kahirapan. Nabanggit din ito, mataas ang katungkulan nila sa kanilang lahi, pero handa niyang isawala ito alang-alang sa tiyahin ni Arcadio. Dahil sa sinabi nito, abot langit naman ang paghanga ng kanyang mga kapatid sa mga katagang binitawan ng lalaki. Habang masaya yung nagtatanong sa taong yon, tahimik lang naman niya itong pinagmamasdan. Kahit kasi makatotohanan ang sinasabi nito, hindi siya bumabase sa tamis ng salita ng isang tao. Alam niya kasi sa kanyang sarili, anumang oras pwede yung magbago dahil sa hindi naman doon nasusukat ang totoo nitong kalooban. Makalipas pa ang kalahating oras nilang pag-uusap, unti-unti na rin nilang nalaman ang pagkatao ng lalaking yon. Nagpakilala na rin ito sa kanila bilang si Abin. At kalakip nito, ang pagyaya naman ito sa kanila na bumisita sa pinagtitirahan nitong sityo. Bagaman malayo ang tahanan nito sa kanilang lugar, kung gugustuhin nilang tumungo roon, maaari naman. Nangako rin itong walang mangyayari sa kanila hanggat kasama nila ito. Nang marinig naman ni Arcadio ang sinabi ni Abin, agad naman siya doong nagpresenta na sumama. Inabisuhan niya rin yung kasama ang tiyahin niya, kaya wala na itong dahilan pa para tumanggi. Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ang lalaki habang sumasagot sa kanya ng, "Mamayang gabi babalik ako rito. Huwag na ho kayo magdala ng kung ano. Ako na ang bahala sa lahat. Maraming salamat naman at kahit papaano binibigyan niyo ako ng pagkakataon na makilala." Matapos naman itong makapagwika, agad naman yung tumayo, lumapit sa tiyahin nila, sabay halik sa kamay nito, pagpapakita ng respeto. Hindi naglaon. Nagpaalam din naman yun sa kanilang aalis sa kadahilan ng marami pa yung gagawin. Ilang oras pa ang lumipas, pilit pa rin nilang pinag-usapan ng lalaki. Yung mga kapatid niya, sinasabing huwag silang tumuloy, gawa ng alam nila ang kalakaran sa lugar nitong pinanggalingan. May mga nagsasabi ring hindi na sila makakabalik dahil sa magiging isa sila sa mga biktima nito. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng babalang yon,
hindi pa rin siya natinag. Ang nasa isip kasi noon ni Arcadio, papaano nila mapagkakatiwalaan ng lalaki kung hindi nila ito susubukan? Tsaka isa pa, alam naman niyang totoo ang mga sinasabi nito. Lalo pat magdadalawang buwan niya rin itong pinagmasdan. Siya lamang ang may karapatang makapagsabi nun, gawa ng siya lang din ang bukod tanging nakakakita sa lalaki tuwing pumapanhik yon sa bahay nila. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, habang naghihintay sila ng tiyahin niya, panay naman ang pakikipag-usap sa kanyang mga kapatid na wag na silang tumuloy. Maliban kasi sa hindi nila alam ang kanilang pupuntahan, masyado ring mapanganib ng lumuwas ng gabi. Dagdag pa ng isa sa mga kapatid niyang sumunod sa kanya, wala na silang masasakyan sa ganoong oras. Ngunit, pagkaraan lamang ng ilang minuto, bahagya namang napatahimik ang mga ito nang may masipat itong dalawang sasakyan na hindi nila mawari kung saan dumaan. Pagtigil naman ito sa harapan ng kanilang bahay, agad namang lumabas ang lalaki na masayang nakasilay sa kanyang tiyahin. May kasama rin yung 3 panauhin na siya namang nagmamaniobra ng sasakyang dala-dala nila. Matapos naman nila itong makita, agad naman sila doong lumapit upang magtanong kung yun na ba ang sasakyan nila. Dagdag pa ni Arcadio, bulubundukin ang paikot ng lugar nila, kaya nasisiguro niyang mahihirapan yun doong lumabas. Nang marinig naman yun ni Abin, bigla naman siya nitong inakbayan, sabay sagot sa kanya ng, "Huwag ka nang mag-alala, Manoy Arcadio. Kami na ang bahala. Sumakay na kayo at damihin nyo na lang ang ganda ng mga tanawing ating madaraanan." Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang pumasok. Pagpaandar naman ng sasakyang yon, napansin naman nilang sobrang tagtag nito. Yung pakiramdam niya nga noon, nakasakay sila sa kabayo, kaya dala naman ang kanyang kuryosidad, pasimple naman niyang pinagmasda ng gulong nito. Pagsilay naman niya sa ilalim, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang malalaking galamay ng alupihan. Napansin din niyang sa bundok na sila noon dumaraan, kung saan habang tumatagal, mas lalong tumatarik ang daang kanilang tinatahak. Siyempre dahil tao lang noon si Arcadio, di niya maiwasang mag-alala. Yung tiyahin naman niya iniiwasan ng tumingin sa labas, lalo pat matatakutin ito sa matataas na lugar. Pagkaraan pa ng ilang oras, doon naman nila napansin ang paglipad ng sasakyang yon. Hindi naglaon, naramdaman na lamang nila ang paglapag nito, kung saan doon bumungad sa kanila ang isang malawak na bayan. Napakaraming tao ang naninirahan sa lugar na yon, kaya hindi naman niya sukat akalain na baryo yon ng mga aswang. Maya-maya pa, paglapag naman nila sa daan ng baryo, una namang bumungad sa kanya yung mga taong sapilitang hinihila ng mga aswang. Hubot-hubad na rin ang mga ito, at sa estado ng mga taong yon, ilang taon na rin yun doong inaalipin. Nang mapansin naman ni Abin ang kanilang pagkagulat, agad naman itong ipiniliwanag sa kanila kung ano ang nagawang kasalanan ng mga panauhing kanilang nakikita. Ayon sa nilalang, mga bilangguyong tumakas na may mabigat na kasalanang nagawa. Karamihan sa mga ito manggagamit ng kababaihan, habang ang iba naman walang awang pumapatay ng kapwa nila. Pagtatapat pa nito na, bago nila yung dakpin, dumaan muna ito sa matinding pagsusuri upang masiguro nilang totoo ang kanilang mga hinala. Dagdag pa ni Abby na wala silang makikitang inosente sa lugar na yon, kaya wala silang dapat na ikabahala.
Matapos naman itong marinig ni Arcadio, maigi naman niyang pinagmasdan ng mga mata ng taong dumaraan. Sa pamamagitan kasi nito, doon niya makikita kung talagang nakagawa yun ng kasalanan. Kung hindi niyo kasi na itatanong, malimit itong ginagawa ng mga sinaunang tao para makilatis ang kanilang kausap. Yun lang din ang paraan nila para magkaroon ng kutob sa mga ito, nang sa gayoy habang may oras pa, magagawa na nila itong malayuan. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid ni Arcadio, may mga napapansin nga siyang kakaiba sa mga taong yun. Bagaman kalunos-lunos na ang sinapit ng mga ito, iniiwasan niyang magpakita roon ng awa, lalo pat nasa teritoryo rin sila ng mga nilalang. Konting pagkakamali lang na ikakagalit ni Abin, nasisiguro niyang malalagay din sa alanganin ang kanilang mga buhay. Subalit, pagbaling naman niya ng paningin dito, medyo nakampante naman siya, lalo na nung nakita niya itong masayang kausap yung tiyahin niya. Maya-maya pa, bago pa man sila makarating sa bahay nito, bumungad sa kanya ang isang lugar kung saan doon kalimitan isinasagawa ang pagkakatay sa mga tao. Malayo pa lang, langhap na niya ang kakaibang bahong nagmumula sa lugar na yon. Sa estado naman ng kanyang tiyahin, hindi ito gaanong naaapektuhan ng amoy, gawa ng bago pa man sila lumapag, nalagyan na ito ng sabulag ni Abin. Lalagyan din sana siya nito pero pinili niyang wag dayain ang kanyang mga makikita. Dahil sa bahong yon, ilang beses na siyang muntik-muntikang masuka dahil sa mga nakikita niya. Ayon pa sa kanya na, sa katayan ng mga aswang, marami siyang nasilayang mga taong nakakulong sa hawla. Bawat isa sa mga ito, nahatulan na at naghihintay na lamang ng torno nila. Iisang tao lang din ang mga ngatay at ito lang din ang bukod tanging may matabang katawan. Dagdag pa niya na ang pamamaraan ng pagkatay ng taong yon ay parang pumapatay lang ito ng isda. Una nitong pinupugot ang ulo, tapos hinihiwa ang dibdib hanggang tiyan para maihiwalay ang laman loob. Pinuputol din ito ang mga kamay at binti ng kanyang biktima, sabay pasok nito sa isang malaking balde. Yung ulo namang wala ng pakinabang, hinahati nito para ipakain sa mga sigbin na animoy hindi nakakaramdam ng pagkabusog. Matapos naman ang ganoong proseso, sa kabilang parte ng katayan, naroon naman ang 10 kababaihan na siyang namamahala sa paglublob ng mga karne sa mga nagsisilakihang kawa. Ibang-iba ang pamamaraan ng pagluluto ng mga ito, gawa ng matapos itong lagain ng ilang minuto, itutumbog nila yon sa isang malaking kaldero na punong-puno ng putik na hinaluan ng dugo. Pagdaan naman doon ng karne, dediretso yon sa mga dalaga at binatilyong nagbabahay-bahay para mag-abot ng rasyon. Ganun at ganun umiikot ang buhay sa katayan, kung saan marami naman siyang napapansing mga karne na nasasayang. Kung hindi nga nagkakamali noon si Arcadio, nasa humigit 10 katao ang kinakatay ng mga ito. Nabanggit din niya yon kay Abin, dahilan para malaman niya na nagmula pala ang mga taong yon sa iba't ibang bayan ilang milya ang layo sa lugar nila. Pagtatapat pa nito na hindi sila maaaring kumuha lang sa iisang lugar dahil gugutumin nito ang kanilang pamilya. Sa isang baryo kasi, nasa 10 lang ang mga taong gumagawa ng masama sa kapwa nila. Yon ang pangunahin nilang pakay para naman kahit papaano hindi sila magmukhang masama. Dagdag pa nito na, sa paningin lamang ng mga mangmang, nagmumukha silang mga demonyo.
Alam mo, Manoy Arcadio, katulad nyo rin kami. Hindi kami mabubuhay kung hindi kami papatay. Ang pinagkaiba lang natin, hindi hayop ang aming kinakain. Pero kung iisipin, ganun din naman ang proseso. Di hamak nga na mas masahol pa ang lahi nyo kasi wala kayong pili. Huwag kang masasaktan. Nagsasabi lang ako ng totoo. Kahit hindi mo aminin, alam mong tama ang sinasabi ko. Wika ni Abin sa kanya. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Maya-maya pa, nang marating na nila ang pamamahay nito, agad naman silang pumasok upang harapin ang mga magulang nitong ubod na ng tanda. Ayon kay Abina, ang mga magulang niyang yon, 5 henerasyon ang naghahari sa ang kanila. Wala ring nakakapagpaalis sa kanila sa pwesto sa kadahilanang sila naman ang naging pundasyon nito. Dagdag pa nito na hanggat kasama nila yon sa lugar, walang sino man ang may kapangyarihang humarang sa kanila. Nang marinig naman ni Arcadio ang sinabi nito, kahit papaano hindi na rin siya gaanong nabahala. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang makaharap na nila ang mga magulang nito, formal naman sila doong ipinakilala ni Abin. Dahil sa hindi na rin nakakapagsalita ang dalawa, saglit lang naman sila doong nanatili hanggang sa tuluyan na silang bumalik sa sentro para magmasid sa mga nangyayari. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, wala naman siyang ibang naririnig maliban sa hiyaw ng mga aliping labis ng nasasaktan. Ayon kay Arcadio, hindi siya mabubuhay sa lugar na yon, gawa ng minu-minutong may humihingi doon ng tulong. Inakala niya ring yun lang ang mararanasan niya pero dumaan pa ang kalahating oras. Naagaw ang kanilang atensyon nang masipat nila ang pagsitakbuhan ng mga aswang sa lugar. Pagbaling naman nila ng kanilang paningin sa likod, bumungad sa kanila ang isang lalaking hubot-hubad na nagpupumilit tumakas. Halos hinang-hina na rin yun pero hindi kayang pigilan ng kanyang katawan ang kagustuhan nitong tumakas. Nang mapansin naman ni Abin na papalapit na yon sa kanila, walang pagdadalawang isip naman itong inutusan ang mga gabunang sumusunod sa kanila. Pagkarinig naman ito ng utos, agad naman itong sinugod ang lalaking yon na siyang naging sanhi upang magpumilit naman doong magpumiglas ang bihag. Habang pinipigilan ito ng mga tauhan ni Abin, ramdam naman ng mga ito ang hindi nito pangkaraniwang lakas. Maya-maya pa, nang mapabagsak na nila yon sa lupa, sapilitan namang hiniwa ng isang gabunan ang kamay nito kung saan nakabaon ang ngipin ng kalabaw. Nang maihiwalay na yon sa katawan ng lalaki, dali-dali naman nila itong ipinadala sa mga ngatay. Matapos naman nilang masaksihan ng ganoong bagay, pansamantala namang nabaling ang kanilang atensyon kay Abin. Bigla na lang kasi itong tumawa ng malakas na animoy isang biro lang ang mga kaganapang kanilang nasilayan. Pagbaling naman ito ng paningin sa kanya, napangisi lang naman ito habang nagwiwika ng, "Madalas yan dito mangyari. Masanay na kayo." "Pasensya na." Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad naman silang nagpatuloy sa kanilang paglalakad. Bago sumapit ang 4:00 ng madaling araw, naibalik na rin sila nito sa lugar nila kung saan malayo pa lang nasipat na nila ang kanilang mga kadugo na magdamagan palang naghintay sa kanilang pagbabalik. Pagbaba naman nila ng sasakyan, dali-dali naman itong nagsilapit habang taus-pusong nagpapasalamat. Magmula noon,
Pabalik-balik na ang tiyahin niya sa lugar ni Abing. Hindi na rin nila yon pinipigilan sa kadahilan ng yun naman ang gusto nitong mangyari. Lumipas pa ang mga buwan. Naging pangkaraniwan na lang din sa kanila ang mga ganoong bagay. Kapag bumabalik nga doon ang tiyahin nila, tuwang-tuwa sila noon dahil sa balde-balding salapi nitong dala. Aminado rin si Arcadio na dahil sa tulong nito, nakapagpundar sila ng komportableng bahay. Ang kaso lang habang tumatagal, napapansin nilang madalas na ang pag-uwi ng tiyahin nila. Hanggang sa hindi naglaon, hindi na talaga ito umuwi. Wala na ring paramdam itong si Abing, kaya na may inakala nilang nagpasya na talagang magsama ang dalawa. Magpahanggang sa ngayon, kahit ilang dekada na ang nakalipas, nanatiling wala silang balita sa tiyahin nila. May mga nakapagsasabing patay na ito, habang ang iba naman naniniwala na isa na yung ganap na pinuno ng mga aswang. Kahit ilang taon na ring patay itong si Arcadio, sadyang hindi malimot-limot ng kanyang mga anak ang tungkol sa kanyang karanasan sa pagpunta sa lugar ng mga aswang at nung maranasan niya na magkaroon ng manliligaw na gabunan sa tiyahin ni Arcadio. Okay. Opinion ko sa kwento. Ito yung masasabi mong true love talaga, no? Tinamaan talaga si Abing dito sa tiyahin ni Arcadio. Kasi nga naman, sino bang magtsatsagang gabunan ang manligaw sa isang ordinaryong tao kung wala ka namang nararamdaman para rito? Pero alam nyo, pinaka nakapukaw ng atensyon ko, yung dulo ng kwento. Oo nga, no? Ano kaya nangyari sa tiyahin ni Arcadio? Patay na nga ba? Kinain ba ni Abing? O ginawang reyna ng mga aswang? Di natin masasabi kasi parang doon na naputol yung kwento ni Arcadio eh. Yung kinuwento niya sa mga anak niya. Yung naranasan niya lang sa lugar ng mga aswang. Tapos yun nga, yung nagkaroon yung tiyahin niya na manliligaw na gabunan. Overall, masasabi kong sobrang nakakatakot yung kwento. Lalo na kung ilalagay niyo yung sitwasyon niyo kay Arcadio na napunta kayo sa lugar ng mga aswang. Paano kung biglang nagbago yung utak ni Arcadio? Lahat kayo ipapatay doon. Itira lang yung tiyahin nila. 'Di ba? So para sa akin, kung ilalagay mo yung sarili mo sa sitwasyon ni Arcadio, baka maihi ka pa sa takot nun o baka yung trauma na naibigay sa iyo nun habang buhay mong dalhin. Maganda lang rito sa nangyari sa kanila, yung mga perang inuuwi ng tiyahin niya, nagamit nila sa mabuti, tsaka walang karmang dumating. Ako ina-expect ko, may karmang darating dun eh. Kasi yung pera na yon, hindi naman yung galing sa mabuti. Though ginastos nila para sa kakabuti nila, pero alam naman nating lahat pare-pareho na galing yun sa nakaw. Ninakaw yun ng mga aswang dun sa mga binibiktima nilang tao. Yun naman ay opinyon ko lang. Kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.